My name is Senior Michael Castillo Enarda, aka Kuya Poland, and I'm presenting how to unlock A5S. Bali, ang history nito is yung password niya nakalimutan. So, i-unlock natin siya using MRT. Dahil wala tayong UFI box, ang gagamitin natin is yung crack ng MRT. Bali, ito yung nangyayari sa unit. Nakalimutan ng customer yung password. So, kailangan natin siyang i-unlock using the MRT key. Dahil wala tayong MRT dongle, gagamit ako ng MRT crack. Ang history niya is nakagamit na ako ng MRT na ibang version pero hindi ko siya ma-unlock. So, gagamit ako ngayon ng MRT version 3.21 para ma-unlock ko yung unit. First thing na kailangan gawin is patayin muna yung unit. Tapos buksan yung MRT. Bali, may prepared na ako na MRT dito na na-download. Bali, nakagamit na ako ng ibang MRT. Sinubukan ko siyang i-unlock pero hindi ko siya ma-unlock. So, makapag pa-unlock lang sa kanya is yung MRT 3.21. So, na-download ko na siya. I-extract ko lang. So, pagaganahin natin yung MRT, i-open natin siya. Click yes. May lumabas na MRT dongle not found. Please make sure you has connect it. Kasi wala tayong totoong dongle nito. So, crack lang siya. Click OK. Ngayon, walang lumabas. Kasi, meron siyang prerequisite kung paano gamitin. So, kailangan nung snapshot. Meron ako ditong pang open. So, open natin yung snapshot. Extract. So, kiklik yung release button, yung release folder. Then, meron siyang nakalagay na X96DBG. Right click, tapos run as administrator. Then, click yes. Pipiliin dito is X32. Kasi hindi siya gumagana sa X64 at saka yung install. So, click lang yung X32DBG. After nun, may lalabas na yung mismong dialog box niya para ma-open natin yung MRT. Kiklik ko lang yung folder, open. Then double click yung MRT. Ito yung version na 3.21 na na-extract natin kanina. So double click lang. Ayan. Andito yung file niya. Bali, kiklik lang yung run ng twice. Double click. Nakalagay sa baba, running. Ito. Ngayon, kung running siya, po-post natin. Ayan. Kapag naka-post na siya, lalabas dito sa baba is post.
Simula dito sa highlighted part, bibilang ka ng 1, 2, 3, 4. Tapos i-right click siya. And then click follow the word disassembler. May lalabas ngayon na push ESI. Gagawin dito, i-rename natin yung push ESI. Bali yung push ESI, click lang natin siya, tapos click natin yung space. Lalabas ngayon yung assemble. Tanggalin natin yung push, palitan natin ng JMP. Magiging JMP ESI siya, so okay lang. Lalabas ngayon JMP ESI. And after natin ma-edit yung JMP ESI, double click lang natin yung kaninang na-post natin, yung run. Ignore lang yung error. Then ayan, lumabas na yung MRT key natin. So ready na tayong mag-unlock ng A5S. Sa pag-unlock ng A5S, kailangan naka-turn off yung unit. So hindi na to kailangan ng ISP or yung pin out nya. Bali sasaksak lang natin ngayon yung USB port dun sa unit. Bali, first thing na gagawin is hanapin muna si Oppo. Click. And then hanapin yung model ng cellphone na i-unlock, which is A5S. Yan, ilalagay natin siya sa format unlock dahil i-remove lang naman natin yung unlock code nya. So padidetectin na natin ngayon yung cellphone. Insert na natin yung data cable natin para ma-detect niya yung cellphone unit. So para mapadetect natin yung unit, ipindutin natin yung down button. Yung boot key niya is down button, and then isasaksak natin yung data cable niya para mapadetect natin siya. Pindutin lang natin yung down button, tsaka natin sasaksak ngayon yung unit. Madidetect na niya ngayon yung unit. Pag hindi siya ma-detect, ulitin lang ulit yung procedure. Down button, and then saksak nung data cable. Bale, click lang natin yung device manager. Lalabas dun sa computer port yung cellphone natin kapag na-detect na siya. Bali, detected na siya, MediaTek yung lumabas. So yung chipset ng unit is MediaTek. So pag na-detect na yung unit, i-click na natin yung start para ma-bypass na natin yung unlock code ng A5S. So yan, may lumabas na sa kanya. Successful naman yung pag-unlock natin. So open na natin yung unit kung natanggal nga niya yung unlock code niya. Open na natin yung unit.
So yun, may lumabas sa kanya yung setup niya. Continue lang natin. Lumabas yung terms of use, so check lang natin siya. Ipapahanap siya ng network na skip lang natin. Let's continue. Accept lang natin. So para hindi na tayo makag-input ng fingerprint at saka face detection and password niya, skip na lang natin siya. Kung gusto natin i-update yung software, pwede natin siyang i-on and then continue. So yan, pwede natin siyang skip. Yan, okay na siya. Nawala na yung password niya. So pwede nating i-off and then on natin kung talagang nawala yung password niya. So yan, wala na siyang password. Bali, fresh install na ulit yung OS niya. Hindi lang natin na-unlock yung password niya. Bali, na-refresh din natin siya or para na rin siyang na-format. So kung wala kang UFI box, pwede mong gamitin yung MRT key or MRT crack. Yung prerequisite lang kung paano mo siya gamitin. So yun lang.